Okay, chain cleaning and chain adjustment. Let's go. Okay, so we have to take this off first. And then open this up para makita natin yung front sprocket. So may bike's really dirty right now. Kita niyo yung dumi, no? It's been raining dito sa amin and umuulan pa rin ngayon actually. So if your tool doesn't fit here, yung kagaya nito, alanganin, tumatama dito, pwede natin tanggalin muna yung belly pan. So now we can take this off. And then itong dalawa, 8mm. So normally I would take the front sprocket off. Kakalasin ko talaga siya para linisin ko. Pero for the sake of this video and for simplicity, hindi na natin siya tatanggalin. So these are the only two things that I use panglinis ng kadena. Either WD-40 or chain cleaner talaga. Chain brush or normal na toothbrush. So what I do is pataas muna pag ganyan siya, then paikutin nyo na yung gulong, tapos ikot nyo naman pag ganyan para makuha naman yung ibabaw na part. And then for the small sprocket, I usually use regular toothbrush. And then just give it a wipe with the rag once you're done. O nga pala, try to clean this also. Yung ilalim ng kadena, yung chain guide, madalas nagdudumi rin dyan, mga grasa. So, abutin nyo rin yan, linisin nyo rin. Okay, I'll just finish this up and then sa adjustment na tayo. So, for adjusting the chain, kailangan nyo ng 17 wrench, tsaka 19. So, itong 17 dito sa kaliwa. Yan, itong 19 dun sa kabila. Tapos, kailangan nyo rin ng 10mm na wrench pang-adjust dito sa nut. So sa chain slack guys, yung allowance na rito, yung galaw niya, based sa manual, ang allowable play is nasa around 20 to 30 mm na paggalaw. So kung meron kayong panukat, susukatin niyo yung galaw niya pataas at saka yung galaw niya pababa. Kailangan pasok siya sa 20 to 30 mm yung play niya. Ngayon kung wala kayong panukat guys, ang magandang rule of thumb dyan is i-adjust niyo yung chain, higpitan niya siya hanggang sa hindi niya abutin itong chain guide sa ilalim. Dito guys, itong plastic na to. Yan, yung buong chain guide na yan. Di ba may chain guide sa taas? Kasama niya yan, itong chain guide sa ilalim. So, i-adjust niya na yung kadena hanggang sa hindi na niya inaabot to. Hindi na siya sumasampal dito sa chain guide sa taas. Okay, pag once maluwag na to, kita niyo gumagalaw-galaw na. Okay na yan. Hindi niyo naman kailangan tanggalin. Basta lumuwag lang. So next guys, mag-adjust na tayo dito gamit tong 10mm. So depende sa tension ng kadena nyo, kung masikip, ang adjust nyo paluwag, pa-counterclockwise. Kung maluwag, kagaya ng sa akin, ang adjust nyo pasikip. So dito tayo mag-uumpisa sa kaliwang side guys, since ito yung malapit sa kadena. At kung ano man yung adjustment na gawin natin dito, ihahabol na lang natin yung nasa kanan. So another good rule of thumb, kapag mag-adjust kayo dito, half turn lang lagi. Halimbawa, kung ihigpitan nyo, ikot nyo lang yung wrench nyo hanggang kalahati. Tapos saka nyo ulit pakiramdaman yung kadena kung lumuwag ba or sumikip. Ganon din kung pabaliktad, kung luluwagan nyo, kalahati lang. Pag ganon. So yung sa atin, adjust natin. So kalahating ano lang, actually hindi nga kalahati, ano lang pala, 1/4 turn lang. Yan, ganon lang. Tapos kung ano man yung ginawang pihit natin dito guys, ganun din yung gagawin natin sa kabila. So dito half turn lang din, ay 1/4 turn. Yan. Yan ay para masiguro na pantay sila kahit papano. Check natin ulit ang slack. Yan. Para sa akin ay okay na to guys. Hindi na niya inaabot yung chain guide sa ilalim at hindi rin siya ganun kasikip. Ngayon to make sure guys na pantay yung adjustment natin, meron ditong mga guide yan. Dito, ewan ko kung kita nyo, pero may mga number yan dyan. Nasa loob. Yan, ito sa akin, number 3. Hindi ko sure kung kita nyo, no? Pero number 3 nakalitaw dito.
Sa kabila, 2 tsaka 3 yung nakalabas. Pero dito sa kanan, 3. So you just have to make sure na parehas siya sa kabilang side. So tingnan natin. So dito sa right side, kung makita nyo ito, nakalabas yung 2 and 3. At nandito, nakalabas din number 3. So yun ay magandang guide guys, yung nilagay ng manufacturer dito sa may axle. May mga numbers dyan na ipapantay nyo lang din sa magkabilaan. Pero ako, bukod doon, sinusukat ko rin yung haba ng thread dito sa adjuster natin. Itong nakalabas na to. Ayan, yung haba na yan. At pati yung haba sa kabila. So sinusukat ko yan guys kung pantay sila. So gumagamit ako ng ito, metro, tape measure. Tinitignan ko lang kung titignan ko saan linya siya pumantay. At gagawin ko rin sa kabila. Kaya mukhang pantay naman. Parehas lang. So ito ay dagdag siguro lang. Just to make sure na pantay sila. Pantay yung markings dito sa guide. At pati yung haba ng thread na naka-usli dito. Para sigurado tayo na naka-align yung gulong natin. So hindi rin to 100% accurate guys. Itong pagsukat sa thread. Pero ganun din naman tong guide eh. Hindi rin naman yan 100% accurate. Na mapapantay niya yung alignment ng gulong ninyo. Kaya nga masasuggest ko rin na bukod dito sa guide, try nyo rin gawin to. Tapos pwede rin subukan guys, luwagan nyo yung kabilang side. Tapos sukatin nyo yung thread. Kung papansin nyo, yung side na niluwagan nyo, mas maigsi yun. Kaysa dito sa side na maigpit, kunyari. So maganda rin yung ganito kasi talagang makukuha mo yung mas precise na sukat niya. Based dito sa mga linya-linya ng panukat niyo. Actually, meron ding nabibiling tool guys. Try ko i-flash sa screen, pakita ko sa inyo. Nilalagay siya dito. Tapos para siyang may mahabang bakal na ganyan. Nakatutok siyang ganyan tapos ikakabit mo siya dito sa may kadena at makikita mo kung nakapaling yung alignment mo dito sa mahabang bakal, kung nakapaling siya pa kaliwa or pa kanan. Yun, so kaya ako rin tinuro sa inyo guys yung pag-align ng gulong dito sa kanyang guide. Kasi every time mag-a-adjust kayo ng kadena, nagagalaw yung alignment ng gulong natin. Pumapaling yan either sa kaliwa o kanan. So kailangan ipantay natin siya ulit. Ayan, check ulit natin yung slack. Ayan, hindi niya na inaabot itong swing arm, pati yung chain guide. So para sa akin, okay na yan. So importante rin na may play na ganyan. Gumagalaw pa rin siya at masama na sobrang higpit dahil magkakos yun ng premature wear sa inyong kadena kapag masyado siyang mahigpit. At lalo na kung nag-aangkas kayo. Kaya dapat meron pa ring slack na ganyan. Make sure lang, again, hindi niya abutin yung chain guide sa ilalim or itong swing arm para hindi siya pumapalo dito sa ilalim kapag umaandar kayo. Okay, sa paghigpit nito guys, make sure na either hawakan nyo yung kadena dito sa ilalim. Yan, either hawakan nyo siyang ganyan. Kung kita nyo, basta inihigpit ako yung kadena dito sa ilalim. Inaangat ko siya. Tapos itulak nyo ng tuhod itong gulong. So tuhuran nyo lang na ganyan para make sure na nakapush siya pa abante. At hindi luluwag yung adjuster natin. Yan, tapos hawakan nyo yung kadena ng ganyan. Saka nyo higpitan yung kabila ng 19. So kaya naman natin ginagawa yun guys kasi meron tendency na lumuwag to habang hinihigpitan nyo. Meron tendency na after nyo higpitan, mapapansin nyo ang luwag nito o maalog-alog. Kung hindi nyo itutulak itong gulong paabante or hawakan yung kadena pataas. So make sure lang na may suporta, may pagtulak dito or merong tension dun sa kadena para masiguro natin na hindi luluwag to after nyong higpitan itong bolt. Okay, lagay tayo lube. For the lubrication, itong dalawa lang ang ginagamit ko. Either high temp grease or chain lube talaga. At iwasan nyo guys na paandarin yung makina. Tapos ilalagay sa primera para umikot yung gulong. Delikado yun guys at may kilala na ako na naputulan ng daliri dahil doon. So dito na siya paikutin, kamay nyo lang. Ganyan. Habang nilalagay nyo yung chain lube. Yung ibabaw, pwede nyo rin naman lagyan kung gusto nyo. Pero ang pinaka-importanting ma-sprayan dyan, yung loob na part ng kadena. Since ito yung dumidikit o yung kumakapit sa sprocket. Tapos yan, after nyo sprayan, punasan nyo lang yung mga excess, yung mga sumobra. Then, okay na. So, shoutout po pala kay Sir Jojo C. 0430. Maraming salamat brother for requesting this video tungkol sa chain adjustment.